today's video, magluluto po kami ng isang budget-friendly na putahe with a twist. Yes, with a twist po. Kasi ang gagamitin nating ingredients, pinaka-main ingredients natin ay tuna. Instead na chicken ang gagamitin natin. Ito po, kanina namalengke kami at ito ang aming nabili. Affordable po yan. Mas mura po kaysa sa karne at sa manok. At ito po ang mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong luya, meron tayong small onion lang, may 3 cloves tayo ng bawang, at meron tayong spring onions, meron din po tayong isang small carrots lang, isang patatas, at isang bell pepper. Optional lang po ito kung hindi po kaya ng budget, pwede pong alisin na natin to, at ito rin po, optional lang din po. Meron din po tayong patis, at syempre, hindi po mawawala ang ating gata. At ang ating chicken curry mixture. At ang ating magic sarap at paminta. Meron din po tayo iba't ibang seasoning. Pero optional lang po ito. May bibili rin po kayo sa ibang shop. Tara, simulan na natin. Ipapakita ko sa inyo ang mga kitchen basic cuts. Igisa na po natin ang luya hanggang mag-golden brown ito. Isunod po natin ang sibuyas. Yes, unahin po natin ang sibuyas bago bawang. Kasi ang sibuyas, habang tumatagal, nalagigisa, lumalabas ang kanyang tamis. Parang nakakaramlight natin ito. Sunod natin ang bawang, nagagalat-galat ng sila. Ilagay na natin ang patis. Diretso natin ihalo ang ating mga seasoning. Ito natin ang ating ingredients, ang ating tuna. Pwede po natin iluto kahit ilang minuto lang para kapalito ng kaunti.
Delicious! Luto na po! Wow! So, ayun na nga guys, sana natakam kayo sa aming video. Pwede nyo po itong gayahin dahil napaka-budget friendly lang ito. So, for more updates, please subscribe, like, share, and click the notification bell for more updates and videos na i-upload namin. Bye!